sa 100 ka ako hindi. Ba't po kayo sige yan? Ano na tumatas ito? Alam mo po. Ano? Nag-oras ako. Okay lang yan. 100. Mga talsik. Lumapaw na. Lex, ano na? Lex. Ano, kumusta yan? Ha? Kumukulo na eh, oh. Ilang ampere? Ilan? Ilang ampere? Ilan mo lang, ilang ampere? Ilang ampere? Ilang ampere? Ilan reading mo dyan? 50. Yung ilalim ha, 50. Ah, 100. Pwede na 100. Ilan baka matalsik ang ka dyan? Ito naman yung ano niya. Magpulo. So, ngayon. Matalsik ang ka dyan, hindi mo kailangan mabitan pa. $100? 50. 50 lang? Ah, 100. Nahuli-huli siya. 50, 100, 50, 100. Audrey! Ayun na. Grabe oh. Kumulong kulo. Kulong-kulo. Minutes, ha?